maupay na tuutang respetado ngan kamaki sa sangkayong istingin tagusyado kain ka maduro mapausap ang salit bisan diin kumatukilalalo ang digin paparayaw itong tuwan iwan Permila Paris nuna lugang pagkasenso kung na mahimyahan Ika makaruruya kamahusay pagkitan labinaan matahong na maupay na ipon kay ginawihan Aadian mga barangay sinugit poblasyon ang iwan hindi kansas ng kabitulan tulay ng pag-iitong sawang lumarukot ng lakasyon hospital bilis sa aksing iton ay huwag kang muyong sa lumuton mukaw alinaro dalaragan ng kadarao lumok patian sa nutunyo harit silwa na ang nanod na mapagkatinat ati mala maya na surok daro'y kubon aso kasipin ko ang katuon sa mga kay bagusan dahay pati ang tagpuro mulos baras pagmamitan islahan kalikuan kita tapos yan kadang alas yan hiranaruan